Welcome back ito sa aking YouTube channel. Kung bago ka lang dito sa aking channel, please subscribe at paklik ang notification bell at palike na rin. Masira nito po ay power pin. Mukhang nag-lose connection po, ang tanggal yung hinang. Try to check. Yan po, mag-loose lang yung paa ng charger pin. Lagi sa pag-inom upang hindi magdikit. Kailangan hindi po magdikit. A few moments later.
Bye.